Organic daw ni. Luyas manok. Ang problema, di man takabalo mo hiwa. Gisudlag papel. May nagtatanong sa akin kung ano daw pakiramdam na makapunta sa Amerika at may apam. Bibi daw ito na manok. Tatarin natin. Habol ang kutsilyo. Atong bairon. Ingon-ani daw magbaid ang mga Amerikano. Habol paghihapon. Organic daw ni. Luyas manok. Ang problema, di man takabalo mo hiwa. Gisudlag papel. Mas maganda pala kapag bumili ka ng buong manok at ikaw na lang yung magtadtad-tadtad. Ato na lang isagol ang bukogon o dili bukogon. Atong kuhaon ibubo diha usa-usahon kay naapay tubig. Og maura pod nang istorya ha aning bukogon ng manok. Lagyan ng oyster sauce. Ibubo. Hotdo na lang ni og atong pugtaan. Lagyan ng oil. Konting soka. Konting Maggi Sabor liquid seasoning. O paminta. Konting asin. Maraming lime or lemon or kalamansi. Pag mukaon ka ani makamaot nignaw. Kay perting asloma nga atong manok. Konting toyo. Maura na. O cayenne. O cayenne pamor. Hindi ko alam kung anong klaseng luto ito. Hiniwalay ko yung may bukog. Pero akin raman din gisagol-sagol. Linisin ang scallion o dahon sibuyas. Bason. Lakihan ang hiwa. Kasi gusto ko ng malaki. Kailangan natin ng sibuyas. Hindi dahon. Kailangan natin ng ahos o garlic. Dugmukin, kunin ang panit, lumagpot. Lagyan natin ng maraming oil. Ilagay ang onion. Hindi pa mainit. Okay lang ilagay ang garlic. Okay-okayin. Ibutang na natin ang ating manok. Lagyan ng kini, bay leaves. Ito yung mga gusto ko sa mga manok, guys. Kana magluto ganitag adobo. Ito yung mga gusto ko, yung mga bukog-bukog, no? So, itong manok na ito is adobo. Pero, ang adobo na ito is kailangan nating ipauga, no? Dried adobo ba? Ibutang ang onion. O, diba? Kagwapa sa akong adobo. Nga pinauga, nag-uil-uil ang agi. O, hindi siya uga, kaya na may uil, pero lami. Ang sarap, guys. Sarap talaga, guys. Dinagdagan ko siya ng oyster sauce. Kasi ang oyster sauce is the key to make it brown, no? Para siyang sugary ba, no? Tamis-tamis, yun. So, ang sarap, guys. Promise, ang ganda at ang sarap. So, okay natin, ha? Guys, ang sarap nito, ang ating adobo na na-fried sa oil. And then, nilagyan ko na siya ng ano. Sarap. Yummy. Lami kay guys, ingon ani nga adobo. Hindi siya totally dry adobo, no, kasi may ano pa siya, oil. So yan, ang sarap lang niya. Sarap ito, lanlanin ba? With kanin.
Grabe talaga. May nagtatanong sa akin kung ano daw pakiramdam na makapunta sa Amerika at may APAM. Ang sa akin lang ha, sa aking naobserbahan, sa una ang saya-saya kasi nakapunta ka sa Amerika, 'di ba? Ang saya. And then masaya pa rin pang ilang taon, lalo na kapag makatanggap ka ng green card, ang saya-saya. And then pagkatapos niyan, pag may mamit ka, pagdating mo dito, may mamit kang Pilipina, ang saya-saya kasi meron kang mga Pilipino na kahalamula, ganun. Pero magbantay-bantay ka kasi po yung iba is titignan ka at tatanungin ka kung anong trabaho mo sa Pilipinas, professional ba ka or hindi ka ba nakatapos ng pag-aaral. Pagkatapos niyan, lumipas ang ilang taon, magkakalimutan na kayo nung mga nakilala mo. Yun ang realidad dito. Ang ilang taon magkalimutan na kayo, hindi niyo na mag-friend lang kayo sa Facebook and then magkalimutan. Pagkatapos niyan, kung hindi kayo magkalimutan, kung magkakilala pa rin kayo, magkapitbahay, hindi kayo magkalayo, magkaaway naman. O, depende yan sa mga tao, guys. Away-away dito, away doon. Ganyan dito, guys. So, kaya, yes, masaya dito na sa Amerika. Makakain mo kung anong gusto mo. Kasi nga, iba talaga ang kultura dito. Kung sa Pilipinas naman, kapag wala kang kaya, hindi mo talaga makakain yung gusto mo dito. Ang gusto mo. Pero kung dito ka sa Amerika, kahit hindi ka mayaman, makakain pa rin mo ang gusto mo. Promise guys, makakain ka pa rin ng lobster. Kami, hindi kami mayaman, nakakain kami ng lobster, kakain kami ng king crab. O diba, kahit hindi kami mayaman, makakain kami ng steak. Sa Pilipinas, hindi talaga makakain, yun yung realidad. Kung katulad mo sa amin, na hindi walang kaya talaga, yung talagang pobreng-pobre, kawawa. O diba? So yun talaga yung totoo. Sa mga Pilipino naman, pag may makita ka ditong iba, masaya, magkakilala kayo, meron kang mamit na bagong dating, ganyan, pag matagal ka na dito. Pero, alam nyo ba na ang katotohanan dito guys is kapag meron kang makilalang mga Pilipino, surti-surti lang talaga kung magkaibigan pa rin kayo ng ilang taon. And then, ang iba is nagpaplastikan lang dito, magkaaway, and then magkabati. Yun talaga yung naobserbahan ko dito, so kaya yun. Pero pag nandito ka na, masaya naman. Pero pag matagal ka na dito, parang wala na. Hindi mo na nalagay sa utak mo, wow, dito na ako sa Amerika, ganun. May ulan pala, may tubig pala dito, di ba? Charot. Ako kasi, tanong ka talaga ako, yun talaga yung pinaka-question ko, may tubig or ulan ba sa Amerika? So guys, meron po, no? Saka, sama tanong din, bakit si Tammy hindi daw katulad sa mga ibang Pilipina na mga asawa nila, mga magkaibigan yung mga AFAM. Yung sa akin naman guys, is hindi pala kaibigan ito, mabait ito na tao, pero ang realidad nito is busy siya sa trabaho, and also ayaw ko siyang ipasok-pasok sa mga grupo-grupo itong asawa ko guys, kasi sa sobrang bait nito guys, baka maano pa itong asawa ko, sobrang bait, and then baka mabudol, kasi talagang kung mayroong mabait sa kanya, mabait ito, mabait na kung kailangan ng tulong-tulong talaga. And also ayaw kung kasi sobrang toxic ang mga grupo-grupo guys, no? Hindi man lahat, pero kalos talaga at kasagaran guys, wala akong narinig dito na mga magagandang mga experiences sa mga grupo-grupo, real talk. Kasi talagang magcomparison sa mga husband. Oh, yung husband ko ganito, ganita. Oh, yung husband ni ano is pangit. Oh, yung husband ni Anik is mataba. Oh, ano yung ano. Ganyan po, no? Ganyan po talaga ang mga halos. Well, magsasabi ang iba, bakit Miriam, naririnig mo ba yan or na-experience mo ba yan? Hindi ko na-experience kasi hindi ko dinala si Mr. sa ano, pero sa mga naririnig ko ang dami, at saka grabe, malala pa talaga guys, kasi pati yung mga asawa mag-away-away na, no, kasi nadamay-damay na, and then hilig magkumpitin siya kung sino yung pinaka mayaman at sino yung pinaka maraming pira, o sino yung ganyan, no, kung sino yung pinaka bata o sino yung pinaka matanda, ganyan guys. So yung mga utak ng Pilipino, kung anong nasa Pilipinas, malala ang dito sa abroad, malala ang mga Pinoy. Ito lang talaga, ganyan talaga tayo, no, yung parang sobrang nating friendly sa ibang mga lahi, pero kapag sa kalahi na natin ay kumpetensya, ano sa Tagalog ko, magkinumpetensya, kumpetensya hay jud tanan guys, kay wa joy way excuse. So ayaw kong isali yung asawa ko sa mga ganong bagay kasi kawawa, ako yung makahanap ako ng kaaway kapag ganon, talang kawawa, kasi talagang ako yung parang ako yung talaga yung makahanap ng away, kung sinong away sa or mag salita ng masama sa asawa ko, na ayaw na lang yung ano ha, kay mukarate ra ba yun is Inday Miriam? I've got a little hardware store on the way. Where? They may